Ayan. Ayan. Ting Eloy, we're live. Ah, ayan na. Good morning, good afternoon, good evening, Padlets and Troopers. Magandang hapon sa inyong lahat. Kamusta ang Sabado mo? Ay, ating, ang saya ng Saturday ko kasi nakapagdilig ako ng halaman. Plantita level What? na ako. May Plantita ka pa-plant. ba? Hindi. Talaga? Hindi. Ang lang to, bago pa lang to, bagong venture pa lang na magpatubo ng seedlings kasi dun sa parang maliit na lot na pagtatayuan ng aming Oo. maliit na bahay sa Yung 2022 project. hacienda? Meron hacienda, Hacienda. para saan hacienda? Ayan, meron akong pa-plot doon and every morning, yun na yung isa sa routine ko ngayon. So, parang before anything else na bago magpunta sa desk, magsuspend kami ng 1 hour doon to check yung mga bagay-bagay. Tapos yung mga pasidlings ko doon, nagsasprout na sila. Ayan, ikaw Ating Eli, kamusta kayo ni Ayumi this morning? Nako, Diyos ko, aga-aga, doktor. Sa doktor kami nagpunta, ospital. Ano na pala 'no, ngayon ko lang hindi ko kasi alam na sa ano pa 'to, sa ospital pala is ano pa rin, required ang face shield. I didn't know. Buti na lang hinatid kami ng parents ni Popsh. Tapos yung parents ni Popsh, lagi kasi silang nagpapa-check-up dun. Buti meron silang may face shield sila. Kasi akala ko nung ni-lift yung face shield, yung puwede na kahit mask na lang, naku hindi pala. So maaga kami, nasa ano kami, nagpa-doktor kami. Ta's ang maganda dun, nakaano na ulit si Ayumi, ano ba 'to, Jollibee. Jollibee, Jollibee na oh. ulit siya, oo. So, parang ano niya, excited na excited siya yung mauupo siya dun. Although hindi na katulad ng dati yung Jollibee na matao. Hindi na siya gano'n katao, eh, parang kakaunti na lang. So, ayun yung kalahating araw namin nasa ospital. Nasa ospital. Oo, Oo, maano talaga 'pag hospital. Tawag dito, parang dahil parang ano pa rin nila, protocol pa rin talaga nila yung magta-triage, mm, magre-register, ta's bago pa totoo. maasikaso yung queuing mo 'pag walang appointment sa hospital, parang hindi ka agad nila aasikasuhin. So ayan, ano bang meron ulit Ating Eloy, may pa-part 2 ba tayo today? Oo nga, kasi parang nabitin yata, parang tayo yata nabitin. Nabitin Oo. sa ano natin, sa pa-Q&A natin last Saturday. So, Padlets and Troopers, if you missed it, you can go back dun sa previous week na live, kung saan ini-interview kami ng aming isang napakabuting trooper kasi inuto niya kami. Ay, inuto namin siya na interviewin kami. So, maganda yung mga questions from last week, and this week it's going to be a continuation nung Q&A na yun. Pero this time, very special 'to, 'di ba, kasi at the very end malalaman niyo bakit very special 'tong Q&A na 'to. So ano, Yes, umpisa na ba dahil tayo? ayan. Pero Ating Eli, bago tayo magsimula, let's greet our 7 million viewers. Hi naman mga 7 million viewers. Salamat at sinamahan niyo na naman kami ni Eli dito sa Saturday Vision natin to give value dun sa podcast community, podcast production community natin. And Ating Eloy, kanina kasi while I'm preparing dito sa live natin, nag-check ako sa group natin. And gusto ko lang i-celebrate na parang with the parang feeling ko 1 year pa lang yung group natin, pero we're growing community na siya kasi almost sinulat ko yun, ilan na ba yung members natin? 902 members inside Valuepod Podcast VA School. So ayan. Thank you very much naman dun sa mga nagjo-join sa group, and I hope ni-use and abuse nila yung guide section natin. Kasi 'di ba yung mga pa-guides natin doon are really templated to our Padlets and Troopers inside the group. So thank you very much sa mga new joiners. And I see na dun sa ating public group, nakita ko si Lord John, he shared his profile ng niya, yung parang portfolio niya na as show notes writer. So
nagpapa-comment kasi siya dun and nagpapa-check siya kung okay ba yung portfolio niya. I think ano natin yun, Ate El, assignment natin this coming week that we can give insights to him dun sa portfolio niya. And also, I just want to thank Edel kasi nag-post siya ng job opportunity inside the group looking for podcast VA. So anyone who's watching us right now and podcast VA sila, they can check out yung post ni Edel. Ayun, click up form ata yung naka-post doon, baka they can apply. So ayan, nakakatuwa na there's the culture of sharing at the same time trust ng ating mga aspiring podcast VAs to parang magpa-check and get insights dun sa mga members din inside the group. So, ayan, nakakatuwa na we're supporting each other inside the free group, Ating Eloy. So, ayun ba, meron Ayan. ka bang mga gustong i-celebrate pa na mga wins this week? May mga dumaan Alam ba mo sa ano, timeline mo? oo, unang-unang gusto kong i-celebrate is we are allowed to comment again sa ating group. Oo, Ano true. talaga, grabe, parang inabot din tayo 2 linggo 'no. So, I am Mm. very, very happy na pero pa rin cautious pa din ako kasi baka mamaya maano na naman tayo, Yes, ma-jail na naman tayo FBG. sa Facebook, oo. So, very, very cautious ako sa pag-comments and then sa pag-post ng links. And also, gusto kong congratulate, parang ang dami-dami nagse-celebrate ngayon. Unang-una dito yung, si Clarissa, yung isa nating trooper kasi, I saw her Yes. stories, yung IG story niya na sinasabi niya na she suffered from comparisonitis, which is I think inevitable, especially tayo tao lang talaga, eh. We tend to compare talaga with other people. Pero ang pinaka-nagustuhan ko dun sa shinare niya na stories na yun is she had, parang aha moment all because of the, content na ini-edit niya. So parang nabigyan siya ng parang panibagong frame on how to see it, on how to, not see it as something very, very negative or kakulangan mo or kapintasan mo. Pero may sinabi kasi dun sa inedit niya na something that she had taken away. So parang ako dun, na-happy ako nung nakita ko yung sinabi ni Clarissa kasi parang yun yung pinaka-ano, 'di ba, match made in heaven. Say that you are doing what you love, you are learning from doing what you love, and then swak na swak, parang siya, yung fit na fit yung ginagawa niya. And this is not only for work, parang nano-nourish din yung personal development natin. So, masaya ako na nakita ko yung pinost na yun ni Clarissa. And also, I saw a couple of wins from Rachel, from one of our trooper na parang back to back to back na na Yes, klinost niya DC after eh. DC. Oo, oh my God. True. Tapos si Joren, yung parang 100 episode na ba yun? Nung kanyang client, ni Kit, sila ni Kit. Yes. So Mm. ayun, yun yung mga nakita ko sa feed. Ikaw, meron ka ba? Ayan, siyempre tayo, marites level tayo sa ating feeds pagka wins ng ating Podless and Troopers. So kanina nakita ko si Miko posted yung team meeting niya with the Kangaroo for Media. So group feeling ko dominated si Miko ng girls. Lahat ng kanyang mga staff and members are girls. So win 'yon kasi nakakatuwa dahil two of our dear troopers, si Jamie and Ellen is on Miko's team. So nakakatuwa na na open yung collaboration at the same time yung network talaga within the group na gagamit siya. So ayan, and si Jamie may pa video. Nagselos ako ng very very light kasi sa atin hindi natin napapa-video si Jamie. So ayun, nakita ko si Jamie and then si Kay for her podcast launch this week. Kaya pala si Kay ay minsan parang nararattle na siya sa mga DMs niya sa atin. Yun pala ay may niluluto siyang launch. I think to ating Eloy, under a week, nag-launch siya ng show ng client niya. So, congratulations, Kay, kasi you beat yung 14 days, parang 14 days lead time na binibigay natin dun sa mga troopers natin na within 14 days kaya nyo mag-launch. So, si Kay, 7 days lang ni-launch na yung podcast ni client. Tapos, for
Clarissa din, bukod dun sa IG stories na nakita mo, she launched her client's podcast. I think last week ng November ito. So ayan, nag-top din siya ng collab within the true person. May mga nakatulong siya sa post-production. Pero ayan, si Clarissa, she was able to launch a client's podcast. Tapos, si Isel, for optimizing her Upwork profile. Although in the works pa ito, pero tinatry nating tulungan or i-support din si Isel dun sa Upwork na dahil base dun sa feedback ni Upwork, medyo surge yung applications nung new profile sa Upwork. So we're really tweaking her profile para manail din niya yung mapasok din niya yung platform ng Upwork. So ayan, on the works yan for Isel. And also yung niya pala, ating Eloy, yung pinapagawa mo sa kanyang case study/portfolio. Naniningil na ako ng live. So, Isel. Weekend na. So, ayan. Ayun yung mga nakita ko, ating Oh, Eloy. overdue na yan, Rizel, overdue na. Dito sinita, eh, 'no? Pero ayan, Ayan. maraming salamat. So, gusto ko lang rin ulitin yung sinabi ni Se na someone posted a job opportunity inside the group. We also wanted to encourage especially those na merong mga podcast. You can share it inside the group. Hindi naman kami maano ni Se, hindi kami strikto as long as hindi kayo parang namimilit na magbenta or something. Pero kung i-she-share niyo, halimbawa meron kayong client na may episode, you think or meron kayong live, kayo mismo kung meron kayong live stream, you can share it there, especially kung makakatulong sa community, specifically sa mga podcast managers at saka sa mga indie podcaster, you can share it there. So ayan, thank you everyone. Naku, ang dami na Ayan. nanonood sa Let's 10 million na. Yeah. Yes naman. So, ating Eloy, na to, ituloy na natin yung part 2 kasi yung ibang questions that we gathered last week, hindi siya lahat na natakel nung nag-live tayo with Reg. So, ngayon, kinalate natin siya, and these people who took action and participated on that question thread, magkakaroon sila ng chance to win or to have yung Valuepod shirt na we promise. So, 2 of them will, mamaya i-announce natin kung sino sila. Pero, ayan, magsagot muna tayo ng mga questions. Mag-share ako ng screen. Ayan. Oops. Sana ba? Kita na kaya nila yung screen ko? Hindi ko ano pa lang, sure. nasa folder. Apo. Wow, screenshot lang kasi yung ginawa ko. Sige. Ay, hindi ko makikita. Siguro, ayan, kita na kaya ating Eloy. So, unahin na muna natin yung kay Nicole. So, siya kasi yung pinakaunang nag-question. So, sabi niya, what is one thing po you wish you knew before working in the podcast industry? At ipapasa ko yung sagot, yung pagsagot sa ating Eloy. Hindi ko alam kung ano ang isasagot ko dito. One thing you knew, you wish you knew before working in the podcast industry. Na grabe, hindi pala 'to madali. Na kasi parang siya, parang nung talagang I thought lalo na nag-i-intern kay Tash, akala ko talaga madali siya. Sabi ko, "Ay, ito pala 'to, ganito lang pala 'to. Cut, delete, export, gano'n lang pala 'to." I didn't know na meron pa pala siyang mga puwedeng I didn't know na you can use it for lead generation. I didn't know that you can use it for networking. I didn't know that you can use it to nurture your audience. So, sana one thing that I wish I knew is sana naisip ko na hindi siya gano'n kadali kasi nagpetiks-petiks pa ako nung umpisa, kasi nga I thought gano'n lang siya kadali na, easy lang 'to, cut, delete, export lang pala 'to, ganito lang pala 'to. So, I wish na sana na, sa simula pa lang, alam ko na hindi siya gano'n kadali. So ayun, ikaw ba, Se? Parang nahihirapan ako sagutin to kaya pinasa ko siya sa'yo agad, ating Eloy. Parang sa akin parang
parang dun sa ngayon, na-appreciate ko kasi na nag-start ako ng wala akong alam sa kahit ano about Mm. digital marketing and about sales, about funnels. Kasi ano siya, parang ayokong pangunahan yung naging journey na sasabihin ko, sana alam ko na 'to agad. Kasi ano, ang na-appreciate ko how little by little na-open up sa akin yung opportunity at hindi ako na-force na tutunan ay ano ba yun, matutunan siya agad in one bagsak. Kasi ano ako, mabilis akong ma-overwhelm, eh. So, ayan parang walang kwenta yung sagot ko. Pero siguro sa akin, okey na sa akin na na wala akong winish na alam ko na agad. Kasi ano, it was really a process na pinagdaanan and ngayon mas naa-appreciate ko na okey lang na mag-start ka ng little lang yung alam mo basta you're ano, laging moving forward ka or looking forward ka dun sa new things na made-develop mo pa or matututunan mo pa. So ayan, medyo confusing ata yung sagot ko pero that's my take on that, ayan. Next naman natin ating Eloy is from Kit. Ayan. How can you ensure na magagawa mo pa ring mag-grow ng agency when your client prohibits you to have another client in the same niche? Example, sa contract, bawal ka magkaroon ng other podcast client habang working ka sa kanya. Ako, ang Ah, take ko dito, ating Ellie, since di ba tayo nag-work din tayo sa podcast agency mm, and siguro parang maswerte tayo nun kasi ako, nung nakay Luis pa ako, ano siya, hindi naman, ay parang open naman siya if you take on other clients. Parang sa akin dito, it still boils down to ano ba yung core values mo at ano ba yung mga non-negotiables mo. When you take on working on an agency, tapos sinasabi nila na bawal kang magkaroon ng other podcast client, parang bakit? Parang ang gusto kong malaman is ano, bakit bawal? Ano naman siya, yung parang malaki naman yung playing field and for sure naman kung maganda kayong relationship mo with your boss or dun sa agency owner, ano siya pagka hindi scarce mindset, sila pa nga yung unang magsusupport na you build your own. And yung sa how can you ensure na magagawa mo pa rin mag-grow ng agency, ano lang, you set your boundaries and also the non-negotiables, kailangan panindigan mo siya. Kasi kung yung agency na pinag-workan mo is limiting tapos hindi siya ganun kaganda, halimbawa yung compensation na kung parang iisipin mo, ano ba yung what's in it for me pag nagstay ako dito sa agency na to? Siguro kung starting ka pa lang, yung learning, sige, ang dami kong matututunan, okay sa akin magstay kahit hindi mo na ako kumuha ng ibang clients. Pero pag dumating yung point na parang paulit-ulit na lang yung ginagawa mo, tapos yung mafe-feel mo yun, ating Ellie, di ba, sa sarili mo na gusto mong lumabas at gusto mong mag-grow. And then, you need to parang you need to decide if you will if you will if you will move out of the agency na to build your own business. So, ikaw ba, ating Eloy, pagka kasi mga NDA, ino-honor naman natin yan. Depende na lang kung ano talaga yung take mo dun sa trabaho, kung yung about sa compensation at saka dun sa learnings na makukuha mo, di ba? So, ikaw ba, ating Eloy? mm. Well, ako naintindihan ko din sa parte ng ano 'no, Mm. sa parte Ng nung, hire. client ni Kit. Mm. Most likely itong si client na 'to or it could be that this is a templated contract na Mm. alam mo yun, ang contract kasi merong Same mga template industry. yan, eh, yung copy paste na lang Mm. especially dun sa non-compete, Mm. non-compete section. So, we always honor na yung agreement na yun. Although ang ano dito Kit is, in my case ako nasa agency pa rin ako and I have Mm. multiple clients. I even have a full-time job as yung Mm. kaya iba ang ginagawa ko dun. Pero, hindi ko nararamdaman na inaano nila ako, yung sinu-suppress nila yung creativity ko because Mm. they still know that we have like Valuepod and I also have like nag-aano din ako yung sa Severus Media nagka-client Mm. acquisition ako dun. Nag-aano din, siguro Kit ito nadadaan sa usapan. Mm. Ah, Tapos tingnan mong maigi, parang dun sa 'di ba meron tayong lesson sa bootcamp yung
yung mission at saka yung vision, saka yung core values. Kasi dapat 'to right off the bat, tinitingnan mo agad, eh, if you have the same Align. value. Oo, kung align yung values kasi napakahirap makipag-work sa isang tao na hindi talaga kayo align ng ano, ng values. And then isa pa, you also have to take into consideration, this is still a business. Sila intindihin mo rin sa parte nila. Ano yung, ano bang tawag dito, ang lead with your curiosity. Yung Gamit ng parang, phone. parang ang gusto kong mangyari, Kit, is you have to find a commonality with this client and you. Kasi as a human, ay parang hindi ako makakapaniwala na na hindi ka makakakita ng something in common, eh. Kahit bad trip ka na sa kanya, kahit ang pangit ng values niya, kahit hindi mo gusto yung political views niya. Pero so sikapin mo pa din na lead with curiosity, yung tingnan mo pa rin meron kayong something in common nito. Pero if you really cannot find something in common and you feel like eto yung magiging hindrance sa growth mo, I Hmm. think it's finally time for you to discern. Eto ba ay for me or eto ba ay for in the long term, would I resent this person? Maba-bad trip ba ako sa kanya, sa katapus-tapusan? Ma or bad trip na ako sa kanya ngayon, hinanapan ko lang siya ng dahilan para ma-bad trip lalo ako. So, kailangan ano mo siya, 'di ba kailangan balansehin mo kasi baka minsan Hmm. kaya ganito ang pakiramdam mo kasi meron kayong hindi napagkasunduan na, eh. 'Di ba ano yan, eh, kami we can only Hmm. answer from how you ask here. Experience. Pero ikaw, Kit, oo, Kit, ikaw ang makakasagot nito. You really have to discern na bakit ba ganito yung pakiramdam mo? Bakit umabot sa ganitong pagtatanong? Napag-usapan niyo na ba 'to? Hmm. Did the client ask you what's your 5-year plan? Hmm. Did the client ask you, "What's your 1-year plan? What's your 1-year goal? What's your 3-year goal? What's your 5-year goal?" Kasi 'di ba if this had been talking up kung kayo nag-usap na, if you have talked about it already, I think malalaman ni client Puwede 'yan, eh, na, ma-open. "Ay, ano 'to, oo, ano 'to, um, gusto ko yung ganitong tao, may ambisyon." Yung 'di ba Hmm. maaano mo na, hindi mo siya maiisip na, "No, ano, all the more reason that I should keep her." Parang gano'n yung Hmm. isipin mo na kaya sana Kit i-discern mo and also try to have a conversation with the client. Kasi ang lalo na mga international clients, they are very, very open to conversation like this. Tayo lang naman mga Pilipino ang ayaw uncomfortable sa ganitong usapan, eh. Pero 'yan kung napag-usapan 'yan, you can touch on it and then baka ina-assume mo nga lang all along baka, "Ako Na bawal. nakita ko sa kontrata, oo, naku sa kontrata sinabi niya dito non-compete, eh." Pero kung kayo Hmm. pala mag-uusap sasabihin niya sa'yo na, "Ano ka ba, it's just ano, it's up to you if you are going to take on." Pero siyempre kredibilidad mo din 'yun, 'di ba? You always work with integrity as we always say. Hmm. Pero bottom line dito, Kit, is you really, really have to talk to the client. Tell them your Hmm. 1, 3, 5-year goal para mas mas klaro. Ayan. Yes, Thank you ayan. for attending Se and I's TED Talk. Ayun, so yung next question. Ayan. From Steve. What are the things na need pa ma-develop as a long-time podcast manager or editor? And what are the new things na na-discover nyo as podcast manager, editor, journeys nyo? What are the things na need pa ma-develop? Siguro sa akin nating Eloy, ang journey, like, na-share ko na to ata last time na nag-OH tayo kung ano pa yung gusto kong maitawid after nitong podcast production is really yung full digital marketing offer. Kasi ano siya with the clients that we have right now, dun ko nakikita kung paano na ipapasok
si podcast parang medyo ano na ako, clear na ako kung nasaan ba yung service ko, ano ba yung value that it brings to the client. Kaso top ano lang, yung parang top of the funnel. Gusto ko hanggang ilalim, alam ko na siyang serbisyohan at hanggang conversion and hanggang retention, gusto ko din siyang matry. So parang isa yun sa bagay na gusto ko pang matutunan or ma-develop, yung maintindihan ko yung full funnel or full digital marketing model ng mga clients that we serve para at least parang nagle-level up din yung offerings at the same time, parang doon din naman papunta talaga na parang itong podcast production, isang part lang siya but eventually I can tap other skills din. So ikaw ba, Ating Eloy? Bilang ikaw na ang digital So, marketer ni Annette, ano ba ayan. ang Ano ba 'to? What are the things na need mo pa ma-develop as a long-time podcast manager, editor? Eto ay kung ang ginagawa ko lang podcast editing siguro isa sa mm, gusto ko talaga ma-develop is if I am just parang si Ishi level, mm, ah, mm, yung din, yung audiobook, production, 'yan, isa pa 'yan sa gusto ko kung editor talaga ako and I know for sure may mga editor na manonood nito. So yung audiobook production, isa sa mga gusto kong ma-develop. And then sa podcast manager naman, yung yung how you can community builder, parang siya, success manager ang gusto ko ma-develop. Kasi nakasalalay sa podcast manager ang pag-retain ng ang retention ng kliyente. mm, So, parang mapaganda ko pa yung pagiging client success manager ko. Rather than aside from being the best podcast manager dun sa isang client. So, ayun, yun lang. Steven. yeah. Ayan. You Tapos stay, ano I daw, think what you are the new things what are the new things na na-discover nyo as new podcast manager, editor journeys ninyo? Ikaw ba, Se? Ano? Ano bang new things Wala na akong maisip, discover ko? Ano bang Pakahirap pala ng ganito, 'no? Mag-isip ng ano ba sagot. yung new things na parang ang sa akin, ay ito, parang take away ko to dun sa naging busy ko kagabi. Because Mm, at tayo, Ating Eloy, we really want din yung ating mga Padlets and Troopers to go by the DC script that we share to them, di ba? Na parang kaya mong itanong, mm, saan ka kumukuha ng client? So, sa akin, ang na-discover ko as podcast manager, although parang skill-specific yung offer ko na parang podcast lang, I can it is valid for me to ask those types of question na parang saan ka kumukuha ng kliyente? Pwede mo bang parang ikwento sa akin? Parang baka kasi yung iba parang hindi naman siya related dun sa skill na ino-offer ko, parang podcast tas tatanong ko kung saan kumukuha ng kliyente at paano nagko-convert ba. mm, Minsan kasi yung iba ayaw nilang i-touch yung part na yun kasi baka alam mo yung parang parang tawid na dun sa boundaries ng client. Pero kagabi when I had this DC with business coach, tinanong ko siya paano and hindi naman siya nagulat pero yung reaction niya is parang sinabi niya sa akin na, ay alam mo ang ganda ng question mo. Parang ano pala siya talaga pagka yung mga nakakausap mo is yung parang matured na, they're really willing to share yung journey nila kasi ang hinahanap nila is tulong. And for that client to answer my question, kahit nga medyo vulnerable na siya kasi ang sinasabi niya is may siya, parang natatakot siya mag-market. Ang isang scenario kasi na shinare niya sa akin is meron daw siyang nakausap na podcast listener niya. Tapos sinabi na, alam mo, ang ganda ng content mo. Parang nakikipag-usap ka sa akin ng, parang personal. Para mm, tayong nagko-conversation. Parang gano'n. Parang templated yung message mo para sa akin. Tapos, ang pinaka-call to action kasi nitong prospect na to is, para siyang may e-magazine na binebenta for like $39 lang naman. And tinanong ko siya, parang, were you able to pitch to that person na meron kang magazine? Hindi naman mo siya bebentahan, pero babanggitin mo lang na meron. Parang sinabi niya na, alam mo, pangalawang tao ka nang nagsabi sa akin na dapat ginagawa ko yun. So, siya, kung gusto mo maging, ang term natin Ating Eli, di ba, is indispensable yung service mo
try to Mm. find other gaps. At the same time, alamin mo yung nangyayari dun sa business ni client kasi para ano parang kumbaga hindi na lang works of your hand yung binabayaran pero yung parang value that you're able to bring to the table at the same time yung parang nag-iisip ka dun sa ikakabuti ng business. So yun siguro yung new things na na-discover ko na it's okay to ask those questions kasi talaga siya. If gusto mo maging part ng growth ng business ng client, go lang dun sa mga ganong klaseng tanong. So ikaw ba, may naisip ka na new things na Wala akong na-discover mo? maisip. Ayan na lang. Pero alam ko very curious sila kung gaano kahaba yung thesis script na yun. Diyos ko, Mariosep. Ah, Kung okay. Alin ba parang yung teaser ba na yung 4 questions ba o yung isa? yung isa, yung sa lang, exclusive lang sa ating mga troopers. Pero Hmm, ayun, sana Steven, ikaw din, i-share mo sa amin ano yung mga na-discover mo ng bilang editor. sa journey mo at saka sa editor. Siguro the only thing that I wanted to really share na na-discover ko for the last 5 years na ginagawa ko to is this is not really something na pwede sa lahat. Yun. Hmm, Yung pwede na meron talagang meron siyang binabagayan. hmm, Palagay ko na-discover ko na may it be the podcast manager, may it be the podcast editor, more importantly, yung podcaster. Feeling ko hmm, siya, especially kung sa dami na ng mga nakausap ko, hmm. dun ko na-determine na, hindi pala, Hindi siya hindi pang to puwede. podcast. Oo, hindi to pang podcast. Naano ko na siya na, ayun yung mga nadi-discover ko through the calls pa lang, nararamdaman ko na, tagilid to, hindi to pang ganito. So, ayun, yun yung isa sa mga na-discover ko. Ang Parang ganda ng tanong ni na-shiny Steven. na shiny syndrome. Oo, Ayan, si true. Maggie. Ayan. Given the chance to work with a dream client, who would it be and why? Ayan. So, ako si Tom. Right now, siguro yung parang kumbaga dream client ko talaga is si Tom kasi, hindi naman madali, pero he really helped me understand kung, yung side ng podcasting na hindi downloads yung hinahanap. It's na relationship. Dahil dun sa content nito ni Tom Pulan, dun ko mas na-appreciate na, ito pala yung mas linya ko, yung hindi downloads ang labanan, but the relationship that was built out of the podcast conversation and yung conversations pa after nung podcast interview. So, ikaw ba, Ateng Elo? Dream client? Ano ba yan, client mo na yan Dapat yung dream pa Hindi, lang. hindi, ngayon nga, wala akong dream ngayon na parang Oo. kung ayun, Ah, medyo loyal. Pero sige, Ako isa assignment ko lang. muna 'to, parang sino, Ano ba sige? 'to, alam mo lahat ng mga nakatrabaho ko, lahat ng mga kliyente ko ngayon, dinasal ko 'yan. Pinagdasal ko talaga silang lahat. Pero meron akong dinadasal talaga ngayon na hindi ko alam kung ibibigay ni Papa God, pero bahala Sige, na lang. declare mo na. Ano ba 'to, meron na dati dream client ko talaga si Bo Sanchez. I Hmm, really I prayed. mm, I think I said it to everyone I spoke to, lalo na yung mga feaster. mm, Which is ngayon nangyari na, 'di ba? I wanted him to may have network na. his own network. Kasi 'di ba, bago Mm, pa niya gawin 'yan, sinasabi ko na. mm, Sinasabi ko na 'yan. And mm. I really wanted to be given the chance to work with him. Kahit nga ang bayad, yung tithes ko na lang ng monthly. Yun na lang. Uy, libre ka na sa Times, Yun gano'n. na, oo, hindi na ako magta-tights, yung parang yun na lang. Pero siya talaga yung dream client ko talaga kasi I wanted, parang in time, yung ganito sa ganitong time 'no, sa ganitong oras, Mm, masyadong malakas yung negative na na balita, na boses, and mm, parang tayo, ang mga Pilipino mas gusto natin yung controversial, mas gusto natin yung hmm, mapapangit na naririnig. And, machismis. ah, oo, yung mga tsismis, ganyan. And the only way that we can combat that is
to amplify yung voice of goodness. And I feel yung ano talaga, yung mission and vision niya, yung values niya and everything, gusto ko talaga. And Ayan. another one, 'pag sa international, ang gusto ko talaga yung mga comedy ano, comedy, um, mga comedy na mga podcast ng international. Not really the Joe Rogan type, pero gusto ko yung mga Hmm, stand-up comedians na yung mga babae. Yun, gusto ko hmm. sila, si Amy Schumer, gusto ko yung ano, yung podcast ni Amy Schumer, gusto ko yan. Tapos basta yung mga comedian. So ayun, yun yung mga dream client ko. Feeling ko si Brother Boom Okay. maano na, manifest ko na next year. Charing. Yun. Hindi, Sana actually, talaga. Ate Ellen, ano, parang naisip ko 'yan kasi, 'di ba, dream client is Bo Sanchez. So sinabi mo gusto mo magka-network tapos he started his own network dun sa ministry. Own, Parang ano oo. siya, unti-unti siyang, nangyayari. At the same time, nagkakaroon din tayo, 'di ba, ng chance to parang ma-meet yung one person na malapit sa kanya. Remember mo yung Mm. ay, pamangkin ba yun? Yung inintro ni Ann sa atin. Oo, Yun. So, si parang Marco ba yun? Oo. basta yun. So, ayan, i-claim natin yan. At the same time, parang, ano siya giving back ulit, pabalik. Kasi, di ba, saan ba natin nakita yung freelancing? Sa newsletter ni Brother Bo. Di Oo, ba? ni Parang Brother Bo. ibabalik mo lang ulit. So, ayan. Brother Bo, 2022 project. Woohoo. I know, right? Sige. Ayan. Next natin, si Mama Mary. What advice would you give to someone pursuing a career path similar to your own? Napakahirap naman sagutin ito. Grabe naman 'to si Mama. Parang ano, kinopya sa headline ng ano, ng Google search na top 1 ano 'to. True. Parang Kay may Mama Mary, episode na thank na you. ganito, So, advice, ano bang advice? Siguro palaging ano, yung audit yung superpowers mo, ano ba yung interest mo. At the same time, ano ba, audit, tapos ano yung interest, at the same time, you discern kung gusto mo ba siya or ano ba, tingin mo ba magkakaroon ka ng patience to work on ano, to work on other people's content na papakinggan mo tapos ikaw yung mag-amplify. Siguro sa akin, yun yung like yung advice ko. Ikaw ba, Teng Eloy? Oo, other than dun sa sinabi ni also in addition to that, ay, ah, payo ko lang na you have to be very aware ano yung season mo. 'Di ba tayo may Mm. season of ano tayo 'di ba, may season of ano ba 'to, seedlings, Planting. yung Ah, planting, mm, magfa-farming ka muna diyan, tapos, season of harvesting ka na ba? Tapos susunod dun, season ka na ba ng palawak na ba yung haciendang bibilhin mo, ganyan. Palaki na ba mm, ng palaki? So, ang gusto ko sana kilalanin mo yung sarili mo para maging aware ka, anong season mo. mm, Kasi kung alam mo yung season mo ngayon, kung alam mo na ang season mo ngayon ay dapat magtanim ka lang ng magtanim, it will be easier, mas madali sa yung sikmurain yung rejection. 'Di ba? mm, Kasi alam mong nasa mm. season ka ng pagtatanim eh. So yun, understand your Ayan. season and also yung self-awareness lang talaga kung anong sitwasyon mo ngayon. Ayan. Ayan, Yes. Mama Mary. So siguro reminder, Ating Eloy, ano mahirap siya sa simula. Oo. Pero everything is figure outable naman. Figure You can figure outable. out. So yes. Next na nga natin, baka ang hirap ng tanong ni Mama Mary. Ito, yung tanong ni Maddie. Mahirap din. As an inexperienced podcast manager, how could you be certain that you can help grow your client's podcast when you have no experience to bank on? And medyo medyo mabigat-bigat tong tanong ni Maddie. Kasi it's more of parang touching on experience at the same time yung result na promise mo for the client. Ang sa akin dito, Maddie, kailangan mong tanggapin sa sarili mo na the journey will be 50-50 na effort. Hindi siya dahil ikaw yung podcast service provider, ikaw lang lahat yung may responsibility for that
for that show to grow, or for that podcast to have result. Kasi at the end of the day, ikaw amplifier ka lang, pero ang may-ari ng message, ang may-ari ng bibig na nagsasabi ng message, it's still the person, or it's still the client. And the experience naman, ano siya eh, hindi mo naman kailangang expert ka agad for you to be able to offer one service out of all the podcast service skills na meron eh. Parang you just need to find ano ba yung isang skill that can help you solve a problem. And then for the effort to grow the podcast, 50-50 yan. Hindi ka magic pill na ikaw ang may responsibilidad lang. So, ayan. Ikaw ba, Teng Eloy? Ayan. Madi, alam mo ay, mapapayo ko lang is balikan mo yung isang call natin, parang Saturday call yun 'no, na talagang hinimay-himay namin 'to ng matindi ni itong tanong na 'to. So if Fit. you have time, you can also check Kajabi para dun mo maano. Pero dito, para na rin sa nakikinig sa atin, and I know na some of you might valid na valid 'to, yung ganitong feelings. Hindi natin dapat invalidate 'to, at saka, naintindihan ko rin, Maddie, why you have to term it as an experienced podcast manager. Kasi hindi ka pa wala yung Starting. foundation natin usually, kaya nga nung sa bootcamp 'di ba, ang foundation natin is the mindset. Kasi we really have to work on that dahil yun talaga yung pinaka-foundation. 'Pag ang foundation medyo mauga, 'di ba, medyo ano eh, ah, Nakabahan medyo ka eh. alanganin talaga. Oo, pero naiintindihan ko din na bakit ang term mo diyan ay inexperience. And, without invalidating that, ang susunod mo na lang na tanong is how could you be certain that you can help grow your client's podcast when hindi ka talaga, to be honest, Maddie, you will not be certain. Kasi it's a multiple step of testing. And kagaya ng sinabi ni 50-50 to. Do not, and I say it 100 times over, na do not put all the burden on your shoulder. Because 50-50 nga ang effort. Nasa kanya ang content, nasa kanya ang delivery, and then ikaw, you are just going to guide and then provide them with the strategies. And certainty, wala talaga, nothing is certain. Pero ang pinaka-isang certain dito is when you do the tracking. So, you do this, client, you do this, and then let's wait for the analytics to come in. And then we deliberate. Hindi I deliberate. Dalawa. We deliberate. Oo, dalawa kayo. Partner kayo eh. Diba? So, never put every burden on your shoulder kasi hindi ito dapat sinasarili. Ano ba tawag na suppress? Do not suppress the feelings. At saka, don't also wag mo ding Maddie, eto naging ano ko din 'to eh, naging sakit ko na I don't make them participate, si client. Gagawin ko yung gagawin ko yung feeling ko makakabuti para sa kanya without their participation, which is a very, very dangerous thing to do. Kasi nga, I put all the burden on my shoulder. And ang result hindi maganda. So, ayan. Communication pa rin yan. Chika-chika kay client. Ayan. Sunod na tayo kay Jane na to, no? Zane. Ayan. Ito, favorite to ni ating Elio. Kailangan may database para magkaalaman ng market offer fit. So, sabi ni Jane, based on my lead generation journey, some don't find podcast as a part of their marketing strategy. Example, I don't think I need a podcast right now, or I don't see any reason why I should do podcast. How will you show them the importance of podcast, or is it worth your time to convince them about podcasting, or skip and move na lang sa next prospect? And do you see podcast as sustainable career in the many years to come? Naku, may pagka Nostradamus ang peg na rin. Pero isa-isa lang. Pero ang ganda-ganda rin ng question ni Jane. Ayan. So, sinabi niya may lead generation process siya, and yung journey niya tells this parang feedback. Ang take ko dito, ating Elo, is that
Kung ang route mo ngayon is nasa money now ano ka, route na kailangan mo ng clients to serve, kailangan Mm. mo ng pera, dahil siyempre madaming bayarin, at the same time you need to create cash flow for your business and for your family. Ang sa akin, don't convince na these people that they need a podcast. Kasi, parang, pa sila nasa cold audience pa sila eh. Ang gawin mo is, you tingnan mo yung based dun sa Google Sheet mo nung tawag dito, nung mga leads mo, tingnan mo, ano ba yung common dito sa mga to? Ano ba yung anong common dun sa mga nagsasabing hindi nila kailangan? Baka yung market na kinakausap mo is walang need right now. Then tingnan mo kung sino naman yung mga open to explore the opportunities. Kung may mga nakuha kang yes, tingnan mo kung ano ba yung feedback nila, at saka ano ba yung parang trend ano ba yung mga current assets na meron na sila, para you can pitch the idea of having a podcast. Pero kung, yun nga, nung sinabi ko, kung money now, you don't need to convince, move ka sa other industry that you find that you want to serve. Kasi, ayan, medyo mahaba-habang trabahuhan kasi yung education, and unless merong isa na meron ding unless meron dito sa mga nag-know na merong community under him, tas makita niya na okay naman pala yung platform, tas ma-convince mo siya, pwede yun kasi meron siyang member sa ilalim. Pero kung parang wala naman siyang assets or wala siyang community na pwede mong maging, kumbaga, gold mine, don't go to the convincing route, kasi medyo parang ma-effort siya for marketing. Pwede mo siyang gawin if ever puno na yung pipeline mo, mga money later activities na siya for naman nurturing. Pero kung money now opportunities, wag na muna. So ayan, Nathaniel, ikaw muna bago natin sundan yung ibang questions ni Jay. Ayan, anak ko Jane, hindi ka uma-attend ng calls natin ha? Charot. So, uulitin ko, your lead generation journey, anong itsura ng lead generation mo? Patingin niya ng tracker mo, Jane. And Sige. pag pinakita mo 'to, make sure you put yung answer na, "I don't think I need a podcast right now," right beside the person who said that. If you already have like 100, if you done 100, 200, 300, and you only got 3 out of that effort, I see this podcast management as a sustainable career. Don't you think? Kasi 300 yung Mm. 300 yung niligen ko eh, 'di ba? Pero 3 lang naman pala yung nagsabi ng I don't Tas think I no need a pa. podcast, or o sige, pagpalagay na 10 lang ang nagsabi ng I don't think I need podcast. Pero yung 290 out of the office, 'di ba? Mm. Or mali yung email address, or hindi sumagot. So, eto, ebidensya ko na 'to na sustainable 'to. Kasi merong hindi pa sumasagot eh, puwede pa ako mag-follow up eh. Lalabing sa 10 pa lang yung sumagot sa'kin ng I don't think I need a podcast right now eh. So, base sa data ko, wala pang 10% ang sumagot ng I don't think I need a podcast right now. If I only get 10. But Jane, if you give me the tracker, listing down 300 leads, and I see na 300 doon nagsabi, I don't think I need a podcast right now, then you might be talking to the wrong market. Bali, tayo dito. Mag-ano ulit tayo, social listening muna tayo. Tingnan natin, yung sabi ni Seth, tingnan natin anong something in common with them. Pero kung 50 pa lang yan, Jane, parang napakaaga pa para magsabi ka na, is it worth convincing? No, hindi mo naman sila i-convince eh. Kasi dapat if you are doing the lead generation, at sinasabihan ka na I don't think I need a podcast right now, nandoon na yung gap. Right now eh, ando na yung ko, yung tawag dito, yung signal ko dyan. Right now. So, ibig sabihin, hindi ngayon. Pero,
iisipin niya 'yan Puwede. in the future. May possibility na gagawin niya in the future. It's just that right now. And then sinabi, "I don't see any reason why I should do a podcast." Hindi mo rin naman dapat i-convince na ano, na I don't see na sabihin mo sa kanya na, "Hindi, dapat ganito, dapat ganyan." Pero ang dapat mo nang gawin dito, Jane, it should reflect on your content. It should reflect on what you are posting online, on what you are, on what you put on your website. So dito pa lang, yung objection na 'to, I am not going to use this as something na objection, but I am going to use this as my FAQ sa website ko. Yun ang gawin mo, Jane. Sana Bakit nakikinig ka. kailangan? Oo. So, ang gagawin ko, gagawa ko ng blog post about I don't see any reason why I should do a podcast at saka I don't think I need a podcast right now. So, yun ang gagawin ko. So, ang lead generation is not, hindi pa rin, yung effort na ginawa mo for your lead generation, hindi pa rin siya nasayang. Kasi nakakuha ka ng sagot eh. And then, yung importance, how will you show them the importance of the podcast dun sa content mo, sa pagko-content mo. But I am telling you, Jane, if you haven't done the 300, 500 route of listing down your lead generation, it's too early to tell na this is a waste of time. It's too early. Kasi kung hindi mo, alam ko na, dun sa group natin sa mentoring, nag-share ako dun. I sent 300. Walang Cold nag-yes doon. emails. Cold emails. Hmm. Walang nag-yes doon. Nadala ba ako? Hindi, papadala pa nga ako ng para sa para sa Christmas. Di pa rin, wala kang kadala-dala O sige. So siya, Jane, and if you are going to ask Se, and I don't know for Se, no, or me, if I see this as sustainable career in the many years to come, I think I've been there long enough. 5 years, never naman ako nag-switch ng offer. Never ako nag-switch ng offer, pero nagdadagdag kami ng offer. Di ba, Se? Nagdadagdag kami ng offer. Pero ang core offer pa rin namin is still podcast launch, podcast management, and podcast guesting. So, ganun lang siya. So, Jane, ang assignment mo is send us your tracker. So we can, we also would know, baka we can help you on how you do the tracking. Di ba, Se, yung turo natin sa kanila na other than the name, check din kung may offer ito na digital or wala or ano. So, pakita Community mo muna ba? sa amin. Oo. Jane, kung nakikinig ka man, sana send mo sa amin ni Se. Gawa ka ng GC or kung may GC na tayo, send mo dun yung tracker mo. We will help you out. Kasi baka ibang data yung tinitingnan mo. Or baka, maganda kasi di ba Se, kapag may ibang taong tumitingin sa ginagawa mo. Kasi pag ikaw blinded ka minsan sa sa shortcomings mo Pero pag Yes. outside eyes na, di ba? Pag outside eyes na, makikita niyan, ay, oo nga. So, Jane, send mo yung tracker mo Yun. Yan. Tsaka Jane, yung ako pahabol lang sa Do You See the Podcast as sa sustainable career. Ako nga nung nag-start ako, 3 buwan lang yung yung taning ko sa kanya. Pag 3 buwan, okay pa to, dito na lang ako. Okay pa naman siya. So, ayan. Ayan. Ito, naku, dami pa pala nito. Like, 2 na lang naman natin. Baka pwede na natin itong pag-isahin. Parang iisa lang naman siya. Oo. Ayan. Sige. Podcast editing, a good choice for an upskill. Ayan, for tools. Sa akin, podcast editing, siya, tawag dito, tingnan, gaya ng nabanggit nating Eloy kanina, do social media listening muna dun sa mga client na gusto mong iserve. Are those clients are needing podcast editing? Nakita mo ba na dun sa current network mo, may ilan na naghanap na podcast editing? If you feel that you will solve a gap kung gagawin mo yung podcast editing as a skill, then go for it. Ayan. Ikaw ba? Ikaw, Ating Eli, KK. Oo, copy lang ako.
Kay Kate, how do you deal with editing Hmm. podcast episodes where you don't like agree, believe, at Ayun. sing? Oh my God. Naku, parang ano 'to, Kate, meron akong dati nung kila Luis, meron akong hina-handle na ano, Minsan kukuwento ko lang mabilis. Ano, may hina-handle akong show na parang ano siya, sex coach na babae. Ay, hindi hmm. ako komportable. Parang ano naman, I know my way around the bed 'no. So, parang feeling ko, hindi hindi ako Hmm. komportable. So, sinabi ko kay Luis, and Luis is gracious enough to assign it to somebody else. Pero ngayon meron din akong isa na client na ano din, yung taliwas sa hindi naman taliwas na Hmm. talagang taliwas, pero parang hindi siya ina-advocate ng ano, ng Catholic Church ano. Ah, pinapakinggan ko pa rin. Pero kasi ano, I really don't believe dun sa sinasabi niya, pero gustong-gusto ko yung tao, eh. Parang gusto ko yung way Hmm. of ano niya, explaining bakit gano'n, bakit ganito. And then nung malapit na sa punto na parang mabe-brainwash niya na ako, I let it go. I ask my Hmm. one of my niece to do it for me. Hmm. Yun. So, I asked somebody In-outsource mo else to na do lang. it. In-outsource ko na lang. Kasi gusto ko naman siya as a person, Ma-brainwash maganda ka naman na. siya, oo. Yung konti na lang mabe-brainwash niya ako, oh my God, sabi ko, "Hindi puwede." Yun. Nag-ano, Hmm. in-outsource ko na. Ayan, ikaw kay Christina, Hmm. Ayan kay Christina. If you can only have one podcasting related skill, what would it be and why? Ako, ano ba? Ano pa ba yung gusto kong iwanan? Show notes siguro. Yun pa din yung ano, parang yun kasi yung first ever offer ko kung papipiliin ako out of the podcast skills that I do right now, show notes na lang kasi ano din ako gusto ko rin maging copywriter someday. So, ayun. Ikaw ba, Ating Eloy? ayan, yun na lang rin. Yun na lang rin. Para ano na, Ayan. sagutin ko na yung kay Elisaline Ay, para last na ba yung kay Ria mm. mamaya? Sige, sagutin ko na Oo, 'tong kay Elisaline. How mm. would you say that podcast editing is good for you? Hmm. Not only for podcast editing, Elisaline, I think for every task or for every skill, how would you say that it's ano, good for you, is when you enjoy doing it. Yung parang hindi siya dragging for you. So, that's the only in my case, that's my ano, yun yung ano ko, sukatan ko. If I enjoy it, kahit show notes writing yan, kahit video editing, kahit social media creation, if I enjoy it, it's good for me. Pero Mm. if dragging siya for me, if nire-resent umaabot na ako sa puntong Ayaw. nire-resent ko na yung client, Mm. wala namang kinalaman yung client dun sa task, hindi siya para Mm. sa akin. So, Mm. ano din, audit lang din tayo, Edisaline. Ano yung gusto kong gawin, ano yung hindi ko gustong gawin, ganyan. So, ayan, Yes. audit. Ako copy-paste Yan, lang. Ayan, ito yan. medyo Sagutin na natin yung ano, advanced. pang Miss Universe. Yan. I've seen bundled podcasting services offered together as one package at premium pay. As a starting podcast service provider looking to gain competitive advantage, should I A, A, B, C, D lang pala ito eh. A, focus on one skill first, then offer it as a standalone. B, learn all the bundled services and offer at a premium. C, look for collaborators to develop and bundle offer, saving time to learn all of them. Ayan. Which among those three will ensure my competitiveness in the chosen industry? So, siguro sa akin nating Eloy, ang sagot ko dito kay Ria is hindi ako pipili dun sa ABC. Pero ano siya, para siyang naka-roadmap. Kasi ako naniniwala pa rin ako na for you to be able to offer the podcast service, dapat ano yung skill daanan mo ng kahit isang beses para alam mo kung paano siya gawin. Then eventually, malalaman mo kung ano ba yung bagay i-bundle together, ano yung mga parang
ano yung two skills na nagko-complement together, then you can offer it as a package service. Tapos kung para naman hindi masyadong mahaba yung learning curve for you is yes, to looking for collaborators. If you have the network, if you have people that you can tap to help you do the post production for you, kasi feeling mo hindi mo siya kaya lahat, that is a good practice, especially if you're feeling magpapa-agency route ka rin naman, then that is great way to do it. So ang sa akin, hindi ako pipili dun sa ABC, but I will treat it as ano siya, parang naka-roadmap na you do A, then you do B, then you do C. So, which among these three will ensure my competitiveness? Ang competitiveness, ano siya, parang feeling ko, it still boils down to the market or the pain point that you are serving to the prospect that you want to serve. Kung ano ba yung kailangan nila, that will dictate your competitiveness dun sa offer mo. Kasi, kung meron kang bundled offer, tapos hindi naman magsasagot dun sa pangangailangan nila, parang hindi rin siya service market fit. Parang hindi mag-fit yung i-offer mo base dun sa kailangan nilang solusyonan. So, ayan, Ating Eloy. May high level na sagot to si Ating Eloy for Naku, pagka eto na. productized offer. Ayan na. Itong mga gusto kong tanungan, eh. So, Ria, handa ka na ba sa sagot ko? Medyo masakit 'to sa puso, Sagudo. Mm. Medyo masakit Mm. sa puso 'to, pero, tinuturo namin 'to ni sa loob ng bootcamp. Yung 5 ones. So, ang gagawin ang gagawin mo is, katulad ng sinabi ni paanohin ko lang, i-stretch ko lang ng konti. 'Di ba yung 5 ones, is 1 ano nga ba yun? Shit, nakalimutan ko na. Ano ba yan? Di ba ano Inano yun? ko pa, binild Avatar? up ko pa tapos wala rin naman. So, ang 5 ones nakuha ko 'to, hindi namin 'to inimbento ni Meron kaming pinagkuhaan nito na hindi rin sila yung nag-imbento, pero so bali nakuha ko 'tong ano na 'to, nakuha namin 'to ni kay Greg Formula. Hickman. Tapos yung formula na 'to nakuha ni Greg kay Taki Moore, if any of you know him. Yan tsaka dun sa loob ng tribe, kung meron dito sa tribe, dun sa paid tribe ni John, meron dun isang live, nakalimutan ko na kung Taylor ba yun, Yung product, oo, yung Oo. nag-productize offer. Ano siya, nag-present siya ng productization, and he has another term pero same logic. So, ang Concept. 5 ones kasi, Ria, is avatar, isang avatar, tapos yung solution, and then yung traffic source, yung conversion activity, and then hindi ko na alam yung dulo, naalala mo ba yun? Hindi din. Hindi ako ready, Mm. sorry. Meron ba ditong sa mga troopers natin naalala yung 5 ones Sige, ko? assignment. Oo. So, sorry, Ria, pero kung nasa bootcamp ka sana, sasabihin ko na rin sa'yo, check mo sa Kajabi yung 5 ones. Pero, gano'n siya. Ang gagawin natin is, if your route is productization talaga, like right now, ikukuwento ko na lang yung sa akin para mas madali mong maintindihan. Right now, I'm helping, example lang, I'm helping podcaster para ano na lang, may ano na talaga, hindi niche narrower yung lesson. So, ang avatar ko ay podcaster, meaning to say, nakapag-launch na. Hindi to launching out from scratch. Anong problema nitong mga to? Walang time for editing at saka or walang time for promotion. Isa lang muna na problem. And then, nung traffic source ko, my traffic source is LinkedIn. LinkedIn. Dun ko gagawin lahat ng mga conversion activity. Ano yung conversion activity mong gagawin? Example, value posting, cheerleading, ads,
yung conversion mo, yung conversion natin. Hindi ko na alam yung dulo, sana hindi Hmm. tapos yung dulo, ay alam ko na yung dulo naalala ko na, you have to do it in 1 year, for 1 year. Isang taon mo palang gagawin, Timeline. Rhea. So so in order for you to determine if this offer will be competitive, you have to determine your avatar, the problem that you wanted to solve, and then yung traffic source mo, where are you planning to do the conversion activities, which is the fourth. And then the last one, you have to do it for 1 year, te. Balitaan ko. Hmm. So Mm. ano talaga siya, kaya totoo yung sabi namin ni Se nang sa simula pa lang na, ah, kaya yun yung sana alam ko na mahirap pala 'to, hindi ako nag-banjing-banjing Hmm. nung ano. Tsaka yung sabi ni Sir 'di ba kanina yung advice niya na hindi 'to madali. So masakit 'to, Hmm. Ria, at tsaka very, very hindi siya pang money now. Yun lang Hmm. masasabi ko. This is something na, a money later activity. So, avatar, ah, problem solution sa isang Solution. problema, traffic source, conversion activity, at 1 year mo gagawin. Ayun lang. Yun. Yun pala yung last. Ayan, sige i-stop share ko na. Ayan, dami nagtatanong dito. Ayan si Marge sinulat na, wag daw makakalimutan. Ay, thank you, Marge. May utang pa ako sa yung analytics. Sige. Ay Answer meron natin 'tong ano ni ayan nung kay Ed. question ni Ed. Oo. Sige, sige. Ito na yung may pera ba sa local ating Eloy. My God, Ed. Ayan. Siguro ano na 'to, based on our experience ng ni ating Eloy, for money now activities, we found yung international clients, they are more open on doing investment for the podcast platform. Mas willing silang magbayad ng service sa international kasi ang reason naman dito is mostly ang local clients or local podcasters, kaya kasi nilang mag-DIY. Hindi problema yung parang talent na gagawa compare dun sa mga parang westerner clients na wala silang time kasi marami silang ganap sa buhay and they would rather outsource kaysa mag-DIY sila. So, based sa experience namin ni Eloy pero yung local client, tawag dito, we're still trying to educate at the same time, help din naman the local podcasting community kasi syempre ano pa rin parang moral obligation to introduce the platform to them. Ayan, ikaw ba ating Eloy? Ayun, copy paste lang tayo diyan. Baka may masabi pa tayong uneditable. Hindi, love natin ng local podcaster syempre. Oo, ayan. Ano pang tanong ni Ed? Is it possible to Ayan. offer podcast consultancy service only instead of execution? Oo, Ed. In fact, sana maimbitahan natin si Rizzy in one of our student Mm-hmm. spotlight kasi Rizzy was able to to do that, To offer, 'di ba? So, alam ko si Miko, is Miko also doing that? Miko, are Miko you also doing Consultancy. podcast consultancy? Kasi Ed, I do that pro bono sa mga Mm-mm. may isa akong community na Sa mga sinalihan na bata. parang siya, ano ba 'to, mentoring? So, parang gano'n, 'yun. Ayan, si Ayan si Miko Mika pala is daw. also doing it. Ayun. May tanong pa ba Ayan. si Ed? Wala na si Ed, pero may tanong si Ishi. Oo nga, Paano daw nasaan na? May makakakuha shirt ng ba 'to? ha? May Ano daw? shirt? Libreng t-shirt at pagas. Ay, gano'n ba 'yun, Ishi? Ay, Ishi, sayang, di ka kasi nagtanong. Oo, Kasi sorry. yes, we wanted to really talaga, parang give credits to those people na nag-join dun sa thread for their questions kasi sabi namin, di ba sa Valuepod, we honor those action takers and dahil dyan, ating Eloy, sino ba ang ating mga Ayan na. winners ng free shirt? Oo. Sa akin Ayan. ang So, choice ko ay ikaw na ba, Se? Ang sige ikaw muna. paano ba?
Oo, yung choice Sige, ko is na-announce yung mo na lang. question ni Steven. So, si Steven yung ano ko, yung choice ko. Ikaw ba, sino? Yes. Sa akin si Ria. Si Ria May Gutierrez yung napili ko for for the other winner nung isa pang shirt. So, Oo. ayan, Paano please nila expect makukuha, ayan, ating i-DM ko na lang sila for the size. Ayan, and Oo. then the shipping details para maipaano natin. Ayan, sana hopefully mga 2 weeks kasi ipapa-print ko pa yung tsaka yung nila, yung sizes. So, yung suot ko po ay large. Kung ka-size Large ko yan? kayo. Oo, large siya. Okay, Hindi ko alam ganda. kung hindi siya free size pero basta large yung sa akin. Ayan. Ayun, Ay, si Ishi congratulations, nagtatanong, ano daw Steven. yung elements ng elements ng podcast trailer? Wala na. Ewan ko sa'yo, Ika bahala ka na. diyan. Ayan. Bahala ka diyan, Ishi. Ayun, congratulations sa, Steven and Rhea. So, Say is going to get in touch with you. So ayan, Padlets and Troopers, if in case na gusto niyo ng t-shirt, mag-abang-abang lang kayo sa loob ng group. At kung wala pa kayo sa group and you are just following us on on our Facebook page, we are inviting you to come and join us. Just search Podcast VA School by Valuepod. You only have to answer a couple of questions and then we are going to let you in. Kasi anong malay nyo, kami, feeling generous kami kasi magpapasko, di ba? So, ayan. Oo. Ang dami pa namin nakolekta ng mga swipes recently. Malay may Oo pa-swipes nga. na naman tayo. Tsaka may pa-liver, ay Meron may pa-kidney. pa-liver tayo. May pa-organ donor May pa kami ni pa-organ pag donor. ano. Pag wala na Wala kaming na kami. maipamigay. Ayan. So, standby lang Ayan. kayo sa happening sa loob ng group and, may ka ba? May parting words ka ba? Ayan, ano bang parting words? Ayan, I just want to thank lang everyone who's been supporting us sa live natin kasi syempre another year na naman to hindi man sobrang regular pero feeling ko for the past 12 months, naging consistent naman tayo ating LA dun sa pagbibigay value dun sa community natin. At the same time, I appreciate those people na nasa group and then they're building their network, their connections. So, sana maging culture natin dun sa group yung pagbibigay value sa isa't isa and yung hindi ka mahihiyang magtanong o mag-post doon ng question mo kasi yung parang humble enough ka that you wanted people to help you kasi yung network mo talaga yung magiging supporters mo at the same time kakampi mo dun sa journey ng podcast production. And ayan, ating Ellie, meron ka bang pahabol sa ating 15 million viewers? Oh my God, 15 million viewers. Ay, abangan nyo pala for next week. Meron kaming special na bisita, one of our local clients, 'di ba? So, Ayun, we are going to interview them next week. So, sana couple ito. gabayanan nyo. Couple yan. At saka sana you stick around kasi baka nga magkaroon na naman ng diyan ng pamigay na t-shirt. Hindi natin alam kasi nga magpapasko. So, might as well watch us. So, yun yung abangan nyo for next week. And again, we wanted to always say thank you. Nag-uumapaw po ang pasasalamat namin sa inyong lahat for being part of the community. Ito yung ito yung pangarap namin ni Kapitil. nung nag-i-start pa lang kami, nung dalawa pa lang kaming nag-uusap. So, ngayon at Yung least madami na, 'di ba, ano yung team natin nun? 4 questions at 4 by nating Eloy. Oo, Yung 4 bakit at tayo nagbukas 4. ng yung Oo, hiyang-hiya pa oh kami my God. mag-live ngayon kumapal na yung mukha ko. Oo. O at Kaka-live saka natin. tingnan niyo yung evolution ng camera namin ni True that. Tsaka yung yung bangs ni Ate camera, Eloy. tsaka mic, at yung bangs ko, oh my God. Ay naku, ang Ayan. dami nating So kung tinatanong niyo kung sustainable yung podcast servicing, medyo naman nakabili naman kami ng decent na mic, may camera. arm.
camera, may headset din kaming maayos. So, ano naman siya, At kung kayang ayaw niyong suportahan. maniwala, balikan niyo yung live namin nun dahil talaga nakakahiya yung ano namin, sounds namin nun ni Seth. Oo. Ay naku. Ayan sige, maghiwa-hiwalay na tayo, magmemeryenda pa kami ni ano, ni Popshi Knox. Ayan. Thank you everyone. Ayan. Seth, Thank you, thank you sa Paano Center time. First. Thank you, Pageant ate. Center First, bye-bye.